welcome to our channel. Ngayon ay magluluto kami ng merienda. Magluluto kami ng ginataan para sa merienda. Ay, may pandan pa ka dyan, ba? Gua pa man mako ah. Chuchurururut. Hindi, sa budungan eh. Di naili ako. Ano na? Kamot mo. Ah. Excuse me. Di yung tiyo ka, kalawang? Yan? Bay mo. Kasi tigabalikan ko sa mga medyo okay man ta. Baka susunod kay ko ang taling tuwang ninda o drama. Ano ba tayo ng pandan?
Proud na siya kayo eh. Mm. Mm. Luto na guys, merienda tayo. Please like and subscribe. Kita-kits po tayo sa next vlog natin. Bye!